Mga katrops, narito naman tayo sa aming lugar dito sa Bicol. Alam nyo mga katrops, siyempre sa loob naman ng 12 days na miss ko itong lugar namin dito sa Bicol. Talagang ganito ang realidad sa amin dito mga katrops. Ang panisda, ito ang sintro dito sa amin ay mga panisda, mga maglalaot ang tao dito. Meron din naman palayan sa Bicol, kaso talagang pinakasintro dito mga mangingisda talaga. Pupunta natin ito mga katrops, yung dating pinagkubuhan ni nung bangkang nagsasalubong pa ako sa yung mga video pinapakita ko sa inyo, yung bangkang sinasakyan ko dito ko dinadaong sa lugar na to. Kaso mga katrops, nung bagyo nagiba nga yung bahay, kaya binago namin ang posisyon, nilipat namin mga katrops. Siyempre pasyal lang tayo. Pasyal ko naman kayo mga katrops. Pero yung mga nakaraan, lagi naman tayo sa pasyal. Sa pinakita ko naman sa inyo na sa dagat ay sa Manila tayo noon. Ngayon nasa probinsya naman tayo, kaya ito naman ang inyong masasaksiyan mga katrops. Pasensya na mga katrops kasi ang boses ko ganito, kasi meron tayong sipon eh. Yan, nagiba na mga katrops yung bangkang dating ginagamit namin oh. Nagiba na oh, sayang. Mahal na rin mga katrops ang ganyan na bangka. Iba lang, nagiba na, nabulok na. Dito galing dati yung kubo namin mga katrops oh. Yung bangkang dati kong sinasakyan pag na video tayo sa mga maglalaot, mga basnig, mga tuna fish, mga fishing tuna fishing boat, at kung ano-ano pa mga katrops. Minsan dito rin ako na video. Yan, nandiyo mga balilit mga katrops, yung mga ano, yung mga sisil. Gusto nyo mga katrops, namiss ko na rin maghanap ng sisil. Hanap tayo mga katrops ng sisil. Pakita ko sa inyo mga katrops, hanap tayo. Bah, siguro mga katrops may naghanap na dito, wala tayong nakikita. Ito mga katrops oh, yan oh. Oh, yun, may isa na mga katrops oh. Yun oh. Sarap tong gataan mga katrops. Tingin pa tayo mga katrops, baka meron pa tayo makita dyan. Mukhang may naganap dito mga katrops, kasi tayo makita. Ayun, may nakita naman ako mga katrops. Yan, yan mga katrops oh. Di ba mga katrops?
Saan pa? Ayun mga katrops, mayroon pa isa. Ito ang panandalian pang-ulam dito sa amin mga katrops. Wala kang pang-ulam, punta ka lang sa ganito. Yan. Maghahanap ka lang ng mga sisil at may nyug. Yun. Hanap ka pa ng mga gulay. Yun, ulam na. Yan mga katrops, oh, yan oh. Di ba mga katrops? Ganda no? Ganda. Pa mga katrops, may nakita pa ako. Dami yan dito mga katrops. Sarap ito. Gagataan. Ay nako. Napakasarap mga katrops. Ito pa mga katrops oh. Ay, dikit na dikit. Wow. Gumagalaw-galaw pa katrops oh. Ganda di ba? Oh, gumagalaw-galaw pa oh. Gumagalaw-galaw pa. Ayun mga katrops, meron na naman oh. Aso hindi ako makadaan. Yan. Tayong paraan para makita natin mga katrops. Ayan mga katrops yan oh. Sana nakakita katrops. Hirapan ako katrops. Ay nahirapan ako katrops. May harang eh. Hindi ako makadaan katrops oh. May harang. Huwag na. Lampasin na natin mga katrops. Hirapan ako eh. Harang. Sarap maghanap ng mga sisil, di ba mga katrops? Ito mga katrops. Yung pinahirapan ako, makukuha ko rin mga katrops. Yan o. Ayan, katrops o. Yan, yung pinahirapan ng katrops, di ba? Pilipin natin katrops o. Kawa, pinahirapan mo si katrops Dani ha. Gumagalaw-galaw naman katrops o, di ba? Pinahirapan mo si katrops Dani ha. Ito. Ulam natin ito mga katrops. Ipon tayo. Ganit na rin ako at siyempre sayang eh. Ganyan malakas ang panahon kasi mga katrops. Di makalawat yung ibang mais daw. Lakas di ba? Kaya ipon tayo nyan. Mag-uulam tayo nyan mga katrops. Mga katrops, marami tayo nakuha sisil. Kapag ulam natin yan, hanap na lang ako ng nyug, mga gulay. Marami yan dito sa amin mga katrops. Kaya libre dito sa amin ang pangulam. Libre ba? Libre, ganoon nga, sisil, bangot yung tawagin sa amin. Gulay, nyug, wala yun dyan mga katrops. Mga katrops, maraming salamat sa inyo. Para tulungan nyo si Katrops Dani na maka 1,000 subscribers na tayo para mamonetize na tayo mga katrops. Yan lamang mga katrops. Maraming salamat sa inyo. Happy New Year sa inyo lahat. Thank you. Salamat sa inyong panood.